Hello guys, Ilongga OFW Kulit Vlogs here, and for today's video is papakita ko po sa inyo ang aking kaganapan dito sa bahay ng amo ko during gergian. Ayan niya po pala yung mga hinanda ko na mga gagamitin nila para sa tea at coffee, at ito naman ang kanilang simple decoration dito. Ayan, para sa kanilang gergian. Yung gergian po nila dito is parang Christmas po sa atin sa Pinas. Ayan. Pero guys, hindi po yan talaga ang final nila. Makikita nyo po mamaya at ipapakita ko po sa inyo mamaya kung ano yung final nila dyan. Kasi may mga nilipat-lipat sila. Binago nila yung mga pwesto dyan. At ayan po yung simbolo ng Ramadan nila, ang moon. Ayan. Tapos ito naman para sa mga bata, candy dose. Ayan. As in, naubos yan guys. Walang natira. Grabe yung mga bata dito magpapak ng mga candy. Parang wala nang bukas. Ayan. So, bali, walo yata yan. 8 Tupperware ng candy dose ang nandyan. Yan, ilalagay dito mamaya. Dalawa din doon, tsaka sa kabila, dalawa din. Ayan. Parang ganito siya guys. Yan. Sample nila yan. Kasi iniwan lang yan na naghatid dito eh. Tapos guys, ito na po talaga yung final nila. Ayan, nandyan na yung mga gift. Ayan, cupcakes. Ito yung panggergian ng apo ni amo, yung panganay niyang apo na babae. Ayan, at ang pangalan niya mamaya makikita nyo dyan. Ayan, Mimi's Cupcakes. Ayan. Kasi si Mimi, yan yung si Miriam. Ayan. Tapos ito naman ang pasalamin nila dyan. Para pagpasok ng pintuan mamaya, ayan, manalamin na lang sila. Makikita nila ang kanilang kagandahan. Ayan. Ayan, napwesto na nga yung mga candy dyan, nalagay na. Ayan. Talagang naubos yan guys. Hindi talaga kami nakatikim yan kahit isa. Kasi grabe, punong-puno ng tao yung bahay. Halos wala kang madaanan. Hindi ko na rin pala napakita sa inyo yun kasi bawal nga silang kuhanan ng video. Ayan. Kaya ito na lang yung naipakita ko. Tsaka ito guys, yung dumating na yung juice nila. Dahia juice. Ayan. Ito naman yung sweets nila, yung nakabalot sa blue. Tapos ito naman ang tinatawag nilang sakan. At ito na, nagpa-cater sila. Ayan. Ayan, nagpa-catering sila. Tapos umalis din agad si ate. Ayan, ang juice nalagay na dyan. Yung soft drinks, tubigs. Yan, may kutsara din sila, tsaka plato. Sa kanila din yung mga na yan, aning-aning dyan. Tapos may vegetable salad din sila. Ayan. Tapos, andito na yung mahiwaga nilang pagkain. Ayan. 1, 2, chicken butter, chicken Chinese, chicken rolls, pink pasta, tsaka potato mushroom. Ayan. Diba? Ayan na yung chai tsaka gawa nila, or tea at kape, tapos sweets nila. Ayan, 2 lamisa yan. Ayan. Tapos andito na nga. Balik tayo dito. Ito na yung final nila.
Ayan. Ayan. Diba? Yan na yung final nila. Hindi na talaga nila yan iniba. Ayan. Ayan. Ayan, diba? Binalikan ko lang po pala itong video na to. Ayan, sa mga gusto dyan, tawagan nyo lang or kontakin nyo lang si sugardos.kuwait. Ayan. Sa mga nandito sa Kuwait. Pwede ito sa mga birthday parties. Ayan. Ng mga bata. Ayan. At ito na nga kami guys. Nung gabi sa kusina lang kami. Ayan. Diba? As in walang upuan. Kaya naglatag na lang kami dyan ng carpet. Ayan. Pero yung iba ayaw din naman umupo. Ayan. Yan si Perlin, si Langke. At ayan naman si Ilongga. Peace, yo. Diba? Ganito kami pag magtipon-tipon. Hindi lang to ganito kadami guys. Mayroon pa. Seryoso pa naman yung usap natin, nag-video pala to. Sila, nakakaya. Malahimik kasi manda ka, malapit ka nang umuwi. Ano nga hinahanap mo? Nandiyan. Ayan. Nandito, oh. Ayun pala, ganyan gamit mo. Huwag na, huwag na. Dito na. Ayan pa. Magkano? Sige na. Umuwi. Magdadasal ako. Mag-aabi Maria ako. sabihin mo, mag-ready ka na dyan, ha? Tumahimik ka dyan. Umanda ka, te. Halik pa lang, te, ah. Mag-aabi Maria ako. Halik pa lang, malabas. Baka paghalik pa lang, te, wala na, te. Baka pag-halik tumiri kasi matanda na. Ay, bigyan kasi na. Baka sita, maano pa tayo dyan. Naka-video pa naman tayo. Bilhin nyo nga niya. Nakakanya ba? Ay, nakakanya ako. Tapos na? Tumahimik ka siya, no?